Hello mga kagoy! Maayong gabi sa inyo tanan! Di ata karon sa IT Park mga kagoy! Paingo na tamo uli mga kagoy kay grabing pagkalimuta sa ganina mga kagoy, no? Alimuot kayo tungod sa kainit. Karon mga kagoy, paingo na tamo uli sa tuwang boarding house. Ay makalimot og subscribe sa akong YouTube channel, Goy TV, and hit notification bell, and like and share, and follow my page Goy TV. O kinsa po tayo mga small vlogger dyan, pwede ko subscribe sa YouTube channel ay mo kauwaw-uwaw di kay wala may bayad pag-subscribe sa YouTube channel. Mupalo pa pamag ko mga goy, no? Kung tignan natin. Naka-subscribe mo sa YouTube channel, automatic na siya. Karon, lang isi-isi lang tapos drive mga goy. Kay mingaw man kayo ang mga tanan, hindi makita itong traffic. Kay tungod kay holiday mga kagoy. Muna sa dere sa right side ang Ayala Central Block. Apas Mall muna sa dere Ayala Central Block. Diba? Nice kayong Cebu mga kagoy, o diba? Pwede nagkuwas mga building diya mga kagoy, no? Hindi totoo yan. Hindi kayo ang Singapore. Bola lang yan. Gusto mo ba wak ka mga kahoy. Muna siya, simple lang, unita kay limuot magani kay mga kagoy bisa ga-drive pag motor mga kagoy, no? Limuot ka pag kayo tungod dis kainit. Ngayon ta sunod buwan na sa neighbor, bawi lang ba alam ng mga life mga kagoy pag kinabuhi. Uwan init, purang sakit dun ano yung mga Pinoy, no? Kay bisag ang init yun inita kayo uy, kautok mo ko. Kung mauwan sa uwan na sa ito mara dikit pantay dito, no? Mas maayo na lang dito nga mga gagoy na init uwan pantay-pantay ba kaya mga tao mga sa Pilipinas kung init o mayo inita kayo likramo, kung uwan sa likramo hasta maputo ka. Dyan ang mga Pinoy dyan yan, dyan na Pilipinas dyan. Dari mga kagoy, di man dyan kay kantong traffic. Kay kuan man holiday, na okay ra itong biyahe ron, kay dili kayo tantong traffic, dili kay pressure sa pag-drive sa motor. Pero ugma ni mga kagoy, grabe traffic kapag kayong daan mga kagoy, no? Gawas sa pod ng mga ihatod ng mga estudyante sa mga sakyanan. Muna magadaw traffic kay dagana kay mga sakyanan sa Cebu mga kagoy. Anak kadato ang mga tao sa Cebu at lang sakyanan, diba? Sakto naman di magayon na kuhan, ipit-ipit. Muna sa Salinas Drive Street dire mga kagoy, no? Lahog mga salihan mga kagoy. So mga siniipit mga kagoy, no? Tip sa inay na hindi maginunga sa daan mga kagoy, no? Hindi man taga-motor rider mga kagoy, camping ka drive kay disod na mga kagoy. So halagagit sa itong motor nabahan mo yung style ba mga idili mga pagkamuti na drive mga kagoy, hinay na good. Inungas kung drive mga kagoy ba magkamuti mga kagoy. Oo, diba? Okay kayo ang tanan doon, di kayo tatangin na
Nagganganib na yung bahay. Ano, pamalik. Uy, ano, pamalik. Chill na itong try mo. Uy, hindi kita itong traffic mo. Uy. Ano, pamalik ko ba mga sakyadan? Paway traffic ko ba sa city? Siya na sunahan. Bila tumakit na dia. Mula sa jiwa na mga kagoy. Jiwa. Yeah.